Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamao Asset. Boom! Marinahapon ko na sa mga Bicolanong nagiling ko sa tuyang programa sa Bicol Region. Maray na hapon sa Indogabos dyan. Mga kababayan ko sa Kabicolan. Ay, balikan natin ang ating survey question. Ayan. Depende o hindi ang susi para matigil na po ang problema ng illegal na droga o sa illegal na droga ng ating bansa. Ayan, imported ang bago kong drums. Saglit lang ha, kasi alam niyo po, binabati natin ang pamunuan ng Cordillera Basic Sector Transport Cooperative na nakaisip na ituloy na at itulak ng todo po ang PUV modernization, no? Na matagal na pong nabibinbin sa mga dahilan na hindi natin maintindihan. Sila lang nakakaalam yung mga humahadlang po rito, nagiging dahilan po rito, pero tila dito ho yata sa Cordillera area ay matutuloy at tuloy na't wala na pong makakahadlang. In fact, meron pong gaganaping napakalaking transport summit. Kasabay po yata ito ng kanilang annual assembly ng Cordillera Basic Sector Transport Cooperative. Kinausap natin eksklusibo ang kanilang Secretary General at opisyal na tagapagsalita, Mr. Rex Bayanong, Bangayan. Panoorin po natin ang ating panayam. One. Hi, sir. Good afternoon. Welcome po sa Hinonas Province sa programang Kamamasero. We are so amazed of your effort to organize the regional summit intendedly for July 13th, this coming Saturday. Would you mind to tell us about this upcoming summit, Sir Rex? Yes, actually, regarding this PUV Modernization Summit, actually this is actually our second special General Assembly. But we organized to have a PUV Modernization Summit also for us to inform the public that the modernization is a go. Kasi tuloy-tuloy po yung pag-implementa ng DOTR, NDFRB at LTO sa PUV modernization. So gusto natin na ipaalam sa publiko, kaya iniimbitahan natin sila this coming July 13 sa Saturday para at least mabigyan natin sila ng idea kung ano talaga ang PUV modernization. Kasi maraming nag-oppose kung bakit ayaw nilang modernization dito sa Cordillera. Subalit ang modernisasyon ay makakabuti at makakatulong sa ating mga drivers at operators. So, ano po ang pwedeng asahan ng mga members dito sa amin? Maaasahan po nila dito, makikita po nila yung mga modernong mga sasakyan na kasabay po nito darating po ang Isuzu, Hino at Zongtong. Sila po ang magpapakita sa atin para kung ano talaga yung kakayanan ng mga modernong sasakyan dito sa Cordillera. Kasi ang sinasabi nila noon sa atin, yung mga electric jeepney na pinunta po dito sa Cordillera na hindi naman po talaga angkop. Ngunit, subalit, ang idarating po nila yung mga bagong modern jeepney po natin na makikita nila na kung yung tumatakbong Isuzu na truck dito, yun po yung katumbas ng makina po niya. Mas malakas nga po ngayon at Euro 4 compliant at mas malinis yung pagbuka ng usok niya. Isa po sa nalalaman nating problema ng mga nasa transport sector kaya andap doon sa PUV modernization ay yung biglaan pong pagpalit daw ng kanilang unit at bibili sila ng bagong unit
would you mind to tell them kung paano nila ito magagawa ng hindi masyadong iniisip yung pagdating po sa financing? Yun po naman, ang sabi po ng LTFRB at ni Secretary Tugati, hindi naman po basta-basta i-phase out yung mga old na jeepneys. It will go through a process. Kasi hindi naman po basta-basta kapag na-implement na yung modernization, matatanggal na sila lahat. Hindi po. Ang mangyayari po dyan, ang sabi po ng DOTR, phase by phase po yung gagawin nila. Kumbaga, example, pag more than 15 years old and above na po talaga yung jeepney ninyo, kailangan pong i-check na po yan ng DOTR. So, mismo, ang DOTR po ang mag-check niyan at kailangan po silang mag-consolidate din. Kapag ayaw po nila ng kooperatiba, then they can create their own corporation. Ganon po yung patakaran na ngayon ng DOTR. Yun po, sir. Ako. Isa pang issue po ng mga PUV operators sa Cordillera, yung design daw na pinipilit ng gobyerno ay allegedly hindi po applicable dito sa terrain ng Cordillera. Ano po ito? Nagbago na po ba itong posisyon nila? Hindi po. As per the guidelines of the modernization, hindi po nagbago. Kasi when we tested it to Baguio, in La Trinidad, yung mga modernized jeepney natin, angkop na angkop po para dito sa Cordillera. Sa katunayan po niyan, na-try na po natin sa mga liblib na lugar, sa mga mahihirap na lugar, kayang-kaya po ng mga modernized na jeepney natin. At yung mga design ng modernized na jeepney, hindi po ito nakakasagabal, which is talagang maganda po yung takbo niya. Hindi po ito nakakasira or nakakasagabal. Ang kinukontra, Sir Rex, na karamihan sa mga nasa jeepney operations ay yung disenyo daw po ng pinto. Malit daw kasi ang kalsada, mostly sa Cordillera, at kung ilalagay daw po sa side yung pintuan at hindi na doon sa likod, delikado daw. Yung mindset bang ganun po, Sir, ay na-convince na ba natin to embrace the standard design na in-approve po ng gobyerno? Yun po is, kumbaga, kailangan lang po natin ng para ma-educate lang po sila. Let us educate them that talagang very safe naman po talaga pag sa site sila lalabas. Kumbaga, ang DOTR, sana ang ginagawa ng DOTR region natin ang Steel sa Cordillera is patuloy po sana silang nagbibigay ng educational, nagbibigay sila ng information ng modernized na jeepney. I mean, it is very safe, comfortable para sa ating mga pasahero. Kasi pag sa likod po daw sila lumabas, kaya nga binago yung disenyo na nasa side, is much safer daw. Sabi ng DOTR. Iyon naman po talaga ang katotohanan. Ngayon kasi pag nag-modernize po tayo, meron na po tayong point-to-point, which is hindi na po basta-basta magbababa yung modernized na jeepney sa mga babaan, which is they have their designated babaan po. So yun na po yung mangyayari para at least safer, time consuming, dire-diretso na po sila sa pupunta. So sino pa mga taga-gobyernong imbitado po ninyo, Sir Rex, para magpaliwanag ng PUV modernization sa mga miyembro? Ayan po, we have invited the OTC chairman, the Office of Transportation Cooperative, and he confirmed, Chairman Midel Afala already confirmed. And also, we have from Land Transportation Office, Assistant Secretary Galvanti will be present on that event. And also, we invited Secretary Arthur Tugadi, but unfortunately, he will not be available. He will be represented by Undersecretary Mark Richmond De Leon. And also from LTFRB, we are just awaiting from LTFRB Central Office, he will be the representative of Chairman Delgra.
Alright. And also, the Development Bank of the Philippines will be there to explain kasi sila po yung dinownloadan ng DOTR ng 2 billion para po sa modernization. Sila po mag-explain regarding that. And also, the Cooperative Development Authority will be there also. Very nice. Yes, sir. Okay, so lots to be enjoyed by the members. Yes po. So would you like to invite the members and maybe even the non-members to get information when they attend the summit? Yes po. Iniimbitahan ko po lahat ng stakeholders ng land transportation, mga member po tayo, mga asosasyon ng jeepney, taxi, van o bus, kung ano man po. Iniimbitahan po namin kayo sa July 13 para po makinig at malaman po natin ang PUV modernization na isinusulong ng ating gobyerno na nakakabuti po para sa ating lahat. Well said, sir. Kamaong Acero. That was our exclusive interview with Mr. Rex, the Secretary General and spokesperson of Cordillera Basic Sector Transport Cooperative. Ulitin ko, meron pong gagawing Transport Summit by July 13 sa BSU. Campus ba yun? Yeah. At ito po ay dadaluhan ng mga miyembro po ng naturang kooperatiba. At may mga imbitado pong mga opisyal ng gobyerno at mga supplier ng mga compliant Euro 4 compliant, Euro 5 na nga yata ngayon. Euro 5 compliant vehicles. Balikan na po natin yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Palasyo, inaasahang ikakasar daw ng mga kritiko ang mas mataas na rating ni Duterte ngayon. Resulta naman ng investigasyon po ng Coast Guard at Marina. Matibay daw na ebidensya para kasuhan ang Chinese crew sa Rack-to-Bank incident. Pangako sa sona ni Duterte ang third telco. Natupad na raw ayon sa NTC. By the way, kahapon, tumawag sa akin si kaibigang Ricky Brosas, yung reporter po ng DZIQ ng Philippine Daily Inquirer. Nagpapatulong maghanap ng mga lote na pagtatayuan daw ng cell site ng third telco. Sabi ko, magpakanton ka sa Sabado. Tutulungan kitang maghanap ng mga lote. Mabuhay ang mga taga DZIQ. 990 kHz. The AM radio station of the Philippine Daily Inquirer. Naghahanap sila ng mga areas for their cell sites. And I'm sure that will be for the nationwide operations. Dapat mabilisan kasi ang sabi yata dyan sa gobyerno ay kailangan by October operational na sila. July na ngayon. Talagang igsi ng oras. Wala pa man, by the way, congratulations pala kay Chairman Jude Wall, ang chairman po ng Cordillera Basic Sector Cooperative, Transport Sector Cooperative. Nakikita po natin magiging matagumpay ang summit by Saturday. At makakasabay din dyan na maglilingkod po yung GTO ni Sir Rafi Bianzon. Ang GTO po ay makatutulong po para mas tumagal, mas tumibay po ang inyong mga makina at makatipid po kayo ng napagkalaki-laki. Gastusin po ninyo ng mga change oil. Kailangan po yan ng mga nasa transport sector sapagkat gas-gas po ang mga makina ng mga bihikulong ginagamit po sa pamamasada. So kailangan pong protektado po ng GTO oil. Rapi, see you. Kailan ba? Saturday? Alright, see you. FDA nagbabala, injectable gluta, hindi pa daw aprobado. Yung mga nagpapaputi, gustong magpaputi,
kung ano-anong mga produktong sinusubukan. Meron pong kumakalat ngayon, ibinibenta ng kung sino-sino, mga networking companies, gluta, meron pang injectable, meron mga kapsula, iniinom. Baka siguro po kayo ng inyong kaligtasan. Never ever try those products without consulting your physicians. Dapat may reseta talaga. Nanawagan naman si Pimentel na sundin ni Cayetano at Velasco ang term sharing. Chacha dapat daw nakasentro sa amyenda ng local government code ayon kay Pimentel pa rin. Ombudsman tinututukan na po at para imbestigahan si ex-Cebu Mayor Osmeña at iba pang mga kasabwat. Ito kasi yung siraulong mayor na natalo, hindi matanggap yata ang pagkatalo, lahat ng inilagay niya sa kanyang opisina, including tiles, pati inuduro, mga kaibigan, tinuklap bago lumayas. Anak ng kagaw, ano? Sana pati pangalan niya, ipinaburan niya. Ipinaburan na sa local civil registrar. Talaga, no? Tindi ng Osmeñang ito. Natalo lang, hindi yata matanggap ang pagkatalo. I don't know if this is the same mayor na nalista sa narco list ng presidente. Ito ba yon? Kasama ba ito? Samantala, SEC, iimbestigahan din po ang pagtatago ng kapwa officials. Dahil naman sa walang mga permit, walang lisensyang baril, US Army arestado po sa Boracay. At number 1 most wanted na hapon, nalambat po sa Pilipinas. At ngayon mga kaibigan, dito po tayo sa ating tanong sa bayan. Death penalty nga ba o hindi ang tugon o susi para matigil na po ang illegal na droga sa ating bansa? Well, marami pong naniniwala na ang pagkakaroon po ng parusang kamatayan, whether bitay, lethal injection, or firing squad, will really bring fear. Maghahasik po ng takot para ang sino man po ay hindi na po kailanman susubok o dadaw-daw ang kanyang kamay, sasawsaw ang kanyang kamay sa droga. But when we speak about delivering justice, mga kaibigan, talagang napaka-importante na tayakin natin na ang mga maglilitis ay hindi po kurakot, hindi po masusuhulan. Tulad po ng mga dati ng mga kwento na marami pong mga piskal, marami pong mga huwes, marami pong mga judges ang nadadaan sa pera. And therefore, even mga may matitibay na ebidensyang kaso laban po sa tinatawag po nila mga drug lords na akusado ay nakakawala. At ang nakakabahala po dyan kung talagang ang justice system po natin ay mananatiling questionable. Questionable ay baka tama nga, maparasahan lamang po yung mga maliliit na wala pong kakayanang mag-hire ng mga abogado. Because these big-time drug lords can afford to hire, to get platoons of lawyers para ipagtanggol po sila. So, ako po, personally, bagamat bilang isang Kristiyano, ay naniniwala po ko na kung may matibay na parusa, may mabigat na parusa, sa patas, sa makatotohanan na pagpapatupad, ay makakatulong po ito. But that is not the absolute solution. Kung may parusang bitay, pero nagpapatuloy po ang pagbuhos ng drugs, dinadaan po sa dagat, pinalulutang galing sa China, you think matitigil po ang problema sa drugs? Hindi. So dapat po yan ay may kasabay na iba pang mga aksyon na dapat asikasuhin po ng gobyerno. Mga kaibigan, sa pamagitan po niyan, tayo po ay pansamantala nagbababa ng tabing ng ating programa. Sa ngalan ni Clarence Anday, ang ating broadcast officer, ang ating mga kasama sa operations, si Engineer Oliver Licop, Creative Department Head Mark Anthony Reynoso. Sabi kanina ni Kuya Mark, Sir, may datong na kaya si Sultan? Baka makita ito ni Sultan eh. Hi Sultan, peace be with you. Pangalan siyempre ng ating mga kasamahan sa News Department. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero. Sero na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami.
sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.